Pinahimutikan kang Albay Police Provincial Office ang mga huring-huding na hinali bilang mga investigador kang Legazpo City Police Station. Ang 12 police personnel kang hipatura huli sa maluya subot na performance. Sigun sa pamayo kang komandansya na si Police Colonel Julius Anunuevo, mayo ining katotohanan. Daydaan mga inisinikadan o hinali bilang police investigators, kundi ipigbalyo sa naman ning unit o istasyon. Normal movement sa naman da ini sa lado kang PNP o ang pigaapod nindang regular reshuffling. Career po nila yan, kaya ho natin nililipat yan. Medyo sila matagal na ron, expertise na nila yon. Kinakailangan naman natin yung ibang investigator natin, isturuan natin kung ano. Pa-experience man natin sa mga ibang investigator natin na maranasan nilang mag-imbestiga, particularly in Legazpi. Pagduduon kan direktor, bintahe ang siring na lakdang para sa career advancement kan mga PNP personnel. Dayman dapat iniipagkulugbuot kan sa iyang mga personahe. May directive na ako sa kanila na medyo iba tong istasyon na inano nyo. Not like with the other police station na pinanggalingan nila. Medyo yung trabaho rito, alam natin city yan, Legazpi yan. Maraming trabaho dyan, you expect na ano. At alam naman ng mga kapulisan natin yun. Alam naman ng mga pulis natin na trabaho ang gagawin nila doon. So, ina-expect natin na magiging maayos yung pag-iimbestiga nila. Dugang pa niya, sa maniba-ibang istasyon man sana sa Albay binalyo ang nasambit ng mga kapulisan. Magigirumduman, kanakaaging semana kan luminakop ang bareta na hinali sa Legazpo CPS ang nasambit ng mga police personnel huli sa subot mga saralasalang impormasyon. Mientras tanto, saro sa mga pigtututukan ngunyan kang kapulisan kang probinsya ang naglalangkaw na kaso ng panlulugos. Urog na itong mga nasa puwerang barangay. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.